Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again. This is ER. So kung yung mga nakaraang videos, nakita natin medyo malabo, medyo madilim. So ngayon, ang ating video, for today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng ring light. Okay? Alam naman natin na ang ring light ay makakatulong para mas maging maliwanag ang ating buhay. Okay? So mapakita ko na sa inyo yung ating ring light. So ito ay binili ko sa Lazada. Worth 690 pesos. Something like that. Okay, so ito siya. So meron siyang kasamang stand at yung ring light. So ngayon, buksan na natin siya. So nakita naman natin na medyo sealed naman siya. Tingnan natin kung gaano siya kalaki at kung gaano talaga siya. Hindi natin alam, baka mamaya tayo ay na-scam. Tingnan natin kung talagang wait lang ha, medyo ano siya eh. Ay, hindi. Kailangan talaga natin guntingin ang bawat isa. So, baka maingay. Tingin pa rin natin siya. Yan, na-excite na ako. Kung nakita nyo, sa mga dati kong pictures na meron akong ring light, hindi po akin yun. Hinihiram ko lang po siya. So, nanghihiram lang tayo. So, ngayon meron na tayong ating sariling ring light na makakatulong. Ang hirap niya. Fairness. Ayan. So, ngayon, ito yung tripod na kasama niya. So, tingnan natin siya. So, natanggalin natin siya sa plastic. So, in fairness, malaki siya. Ayan. So, syempre, tatanga-tanga lang tayo. Uy, in fairness. Oh. So, ayan. Ganyan yung laki. Pero feeling ko, nalalakihan naman ata to. Okay, so nakita na natin yung tripod kung gaano siya kataas. So ngayon, let's now proceed sa ating ring light. Okay, so tingnan natin siya. Dahan-dahan. Ayan. Siyempre, kailangan natin maging maingat. So ayan. So ganito kalaki. Ganito siya kalaki. Ayan. So syempre, aside from this, meron pa siyang kasamang mga ano ba to? Oh, hindi ko alam kung ano to, basta yan yun. Oh, ay, meron pa ba? Meron pa. Ito pa. Ito, alam ko, dito siya nilalagay sa dulo. Ito ata yung parang lagayan ng cellphone. Dito ata siya. Ayan. Oh, parang dalawa lang ata. Wala na. Yun lang. So, ngayon, ang gagawin naman natin, guys, ilalagay natin siya, i-attach natin ang bawat isa. Then, we will try it na i-test din. Okay? Okay guys, sige. So check natin to. So ito na yung itsura niya. So una, meron siya tatlong color. So ito yung una, white. Tapos ito medyo orangey. Parang medyo orangey yung kulay. Ito para siyang combination nung isa, nung white, saka nung parang medyo, hindi ko alam kung ano bang tawag doon. Orangey ba tawag doon? O yellow. Kung yellow siya. O, again, yung white. Ayan yung yellow. Tapos combination siya ng dalawa. Another thing, pwede rin siyang mabago. Ayan. So, ayan guys. So, nakikita nyo, ito yung yung brightness, ito yung pinaka-todo. So, pwede rin natin siyang baguhin. So, pwede rin nating babaan yung brightness niya. Ayan. So, ayan. So, again, so thank you very much for watching. So, makikita na natin na medyo gaganda na yung ilaw ng ating mga videos. So, that's it for today. So, thank you so much for watching. Bye!